Paano yan? Nakakita ito may pamilya. Pero paano ka yan din lang sa lalungan. Ako sa ito. Ako dito. Wait. May mabilugan mga isuon ng Kristo. Aking isugran mo ang mag-isa nila sa pag-ampo, kalihog ng mundo. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. Pinoong Diyos, na pamahal, salamat kayo ng ngayon, pinagatindo sa kami, ang pagtuon sa iyong matulog. Salamat kayo sa hinayunan, sa mga kagawa sa iyong manahon. Santa matulog kami, si mong mapulog, ang mong kagaling katunan, ipuyan sa mong pinabuhi, o kanilaw sa mong pag-hadda ni mapulog, makabangit kami, panagmukma, pagpailo, pagpumos. Wala kami may magino, kung walang igasya, kung sa kabangit, kami, sa kanunan. Hindi ang mong ihalan ng mamahan, ipasalamatan, ang tanan, nagis ng mundo na kung Diyos Kristo, yung sa buki o naglahat ng galing mo sa Espiritu Santo, Jesus Christus. Sa panabang, ipaliwasan sa mahal na Virgen Maria, o sa mga ngayon na Santos sa langit. Amen. Salam sa mahal, sana sa Espiritu Santo. Amen. Okay, so welcome sa every Monday, Bible study live. It is ni Nuestra Señora del Carmen, La Limpia. Ito sa ipadagan na itong mga pasalamat sa komisyon na nag-online karon. Nag-view na ito ang live Bible study. Salamat ka, Alika, na i-follow na ito ang every Monday Bible study. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, o kutog sa Mabog, ito ang live. Salamat ka sa tuwang City President, niya karoon, ibang na ito, si Brother Adam Amper, si Sibor Argosisan Chapter, na natungay soon sa mga kanon sa Guba City Chapter, Ilian, sa lagi Joel Dumasano, sa Tugaban, nila si Brother Christine Langkuto sa itong mga board steward, former auditor, kung sa itong kasamtangan ng auditor doon na si Kisipo na Chipyo, Chief Regilusa, ang original na tigamak sa lalian na Shumay sa Paragtisa, Cebu City. Ubalibat ni Rowena na Pisa, na si Iba Melo Rivera na tihatang hanouts sa itong mga veterano na safety. Sila sa Gibyo, kilala sa Gibyo. Kunya, ang baratong karoon si Brad Vicente Terrell Jr., ni Brad Nicolas Arellano, ni Brad Rodrigo Abeliana, ni Brad Chapit Langkaw, na si Brad Erudavisa, o sa dalang yan ini. Salamat sa mga pagkatay. Pasalamat ka ni Brad Jubilon na naghatag o himilan na maka-dahil kita karoon, o sa mga Jong Chua, sa mga polisiwan. O may soon, maglalan ang hatag na kanino ang city speaker na gigamit kami sa gawa sa nasog kaya yung start ko na trabaho. Doon sa siya na nag-ampit dito sa mga urban na aniya ako nga kanano nag-iunan na siya mag-ampit na ito. Patuloy daw si Brad Steve Buti. Mayong mabili katutanan mga kaigsunan kong naghahat na Kristo. Ito o paamit ng kuninyo, lalo si Prestige,
nagpabiling sa CFD Cebu. In spite of sa issue, nganong kiniubos ng higala, nagpabiling man sa CFD Cebu. Si San Agustin Lingon, ang matuod na interpretasyon nagikan sa gugma. Dito kayo. Ang matuod na interpretasyon nagikan sa gugma. O may sunan, nakahibang kita na si Verso na puno sa mga atake. Ang problema pa o ang sakit kayo linawon, ang niatake, gikan na sa itong pagbalikon na bundok. Ako nagtuo na ang matuod na pag-interpret sa doktrina sa Iglesia Katolika nagikan gayon sa gugma. Muna una, ikalawa, dunay makalibog kaayo nga itudlo sa verso, makalibog pa. Naingon siya, only human nature died. Pero, nasa panahon na noong sa verso, dili man amatay ang divine person kay eternal man. God is immutable. Apan, nasa higayon na noong siya, ang namatay mo si Kristo sa iyang kawanon kaya iya. Di ba makalimot? 2016, 2015, 16, 17, nagsigo una-una niya na hindi ba si Kristo o man ang divine person? May mo siya na divine person kung o matay. Kaya eternal, only human nature kay. Pero may mo siya sa lingpahin, ang namatay mo si Kristo. Makalimot tayo. Di ako itong pilang kabuhan. Reksunan. Ang akong kalimot, nagpabiling. Apa ang inyong mabos na higala, wala mo biya sa Cebu, nagpabiling sa gihapon. Apan, doon ay usa ka hitabo. Mao na dako kay pasalamat nila ni Bro Ramon Vitamundo, ni Alvin Vitamundo. Nagpasalamat ko nila sa ilang pagpapirma ngadto sa mga obispo. Nga naman, doon ay usa ka video. I don't know kung ilan itong gituyo pag-upload, pero natin pag-upload sa pinakalas na yun. Dito siya po yung primary, nag-upload nila. Doon ay debate, katong video ha, natin. Katong video na pag-interview nila kang Bishop Bacton. Ang issue, God died. Pero ang ilang ipapirma, instead na God died, is it literal or figurative? Ang ilang ginamit, Christ died. Mao na nibasa si Bishop Bacton, Christ died. Is it literal or figurative? Mao na si Bishop Bacton, Christ has died, Christ is risen, Christ will come again. And Christ is God. Therefore, literal, dili figurative. Pag imong nga literal, dili figurative, inarenisod ang pangutana. It means Bishop, it is the divine person who died. Literally, in this human nature. It is not the wrong. It is not the divine person, but it is Jesus who is a divine person. Ang musunod niya na about na sa incarnate God na nahimo na siyang tao, nahimo unod, mo na siya konteksto sa mga video. Tanawa na, it is not the divine person, but it is Jesus who is a divine. Daghan na ito. Pagkanamag na ako, niya o pagkakita na ako sa mga video, ang isulti ni Bradso Fernandez o ang isulti ni Bishop Bacton, maogyot. Identical. Si Bradso Fernandez, only human nature died. Dili mamatay ang divine person. Ang namatay si Jesus Asman. Maogyot ang isulti ni Bishop Bacton. It is not the divine person, but it is Jesus who is a divine. Naisulan,
pagkarumog na ko anang pulunga. Ang unang hisuod sa akong unahuna, adunay halawong nga pagtuon. Bakit? Niining pagtuon anak. Kaya si Bishop pagtuon, si Bradshaw, dili na sa basta. Kibaw ka na. Doon ay mga tao na gusto mo yakap niya, uhaw sa fame. Na gusto sila ang bayawon sa mga tao. Pero si Bradshaw, nagpabiling nga makausano. Usano, adunay halawong nga pagtuon, bakit niining utala. Tungod na ang una na kong Ginoon, mao ang inahan ni Kristo. Mother Mary, inahan ko, tudloy ako, mahigumod sa imo anak. Sa lihang natataw ko sa akong Ginoo ay sulan nga nagdapa sa krus. Ang akong hula-hula, nagpabilin ka, buhi. O mao ni hinukan. Sa unsang makausa, dili ang divine person, pero si Jesus ang namatay. Dili ba si Jesus? Divine person na? Nagsulan, sumala sa atong teaching, walay pagkausap sa Diyos. Sa lihang na incarnate siya, walay pagkausap sa iyang side as God. Kung ako ang divine person karon, nagpakatawag ko sa human nature, instead na human person, divine person. As man, tungod kay ang human nature, doon ay soul, body, blood, intellect, and free will. Tama ba? Ako ang divine person na unite sa human nature. Mga as man. Pero, wa ako na modify. Wa ako na usap. Sa fundamental of Catholic Dogma, page 150, for 3 days, Jesus ceases to be a man for 3 days. Nga naman, kay ang nature sa tao, composite body and soul. Muna nga, kung atong patyon ang divine person, wala siya kalainan sa human person. Kaya inikamatay na itong human person, ang atong person, mamatay usap. Why? Kaya ang nature sa human person, human nature. Doon ay body and soul. Kung musipin ni siya, ceases to be a man. O nilita po ni Kristo. Munang kadaghanan sa mga libro na to, only human nature died. Soul separated from the body. Kinsa, kung sa may mabilin, the divinity, the divine person, are one and inseparable. Napabilin po ni. Klaro kayo. Unang, God and man is one Christ. Mawala ito sa Facebook, sa messenger, notala ko, kamong mga buhi, kita ko sa balat. Ako ba, nalatawa, joke lang. Pero kaya nga, argumento, digamit na sa church father. Kita ko sa balat. Wala. Tanawa ko ninyo, kita ko sa balat. Kita ko wala. Wala ko kita eh. Kung sabi kita ninyo na ako, akong physical body. Apa, di mo makita sa balat. So, body and soul is one man. Sa kapaday, ang nakita ninyo na po ang physical body, pero wak po makita sa balat. Sumala pa ni San Agustin, even sa transfigured state, God cannot see. Tungod kay ang atong mata, dili makita sa mabutan, nga dili makita, unless makita, mamatay. Kung magasos langit, maunay panahon, nga makita ta sa Diyos. Ang atong nakita, mao ang tawhanong kinaiya ni Kristo, who is God. Diba, tinakumayo ito? Walay kausaban sa Diyos, at kausaban na sa human nature side. O diya may sunan sa lihang naghatod ko sa anak, padong sa Mercer,
Nakalungkot ato sa iya. Ang akong mga duha, may kaya nagtulog. Nga naman, kay nisod siya kung nahuna. Ako ang narasahan. Pero wala akong sabot. Sa dihan na sakay ko, Jim, nakahintong ko sa Lord Jesus. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whoever believe in Him shall not perish, but have eternal life. Kuya kayo, ang kanang paghatag sa iyang anak, nanhi ka na ito. Tanawa, ang kanang paghatag o paggawa, duha na klase. Duha na klase. Doon ay kitagaan o doon ay minawa, kay kuwang siya. Di ba? Tagaan ka, anong ba? Perfecto ka. Dito perfecto ka ang singal. Ma-perfecto ka. Muna siya ang una nga pagtawag. Anong ka ma-perfecto? Apan doon ay minawa, o doon ay nihatag, not to the extent na siya po. Nidapat siya, iyang nihatag, dili para iyang katutungod niya siya, kumplito na. God is immutable. Nagpagkatao siya, ihatag na nato ang iyang anak. Pinagi sa tawagong kinaya, tungod kay ang tao ay sunan sa lihan ng kasala, nawagtangan sa libingan. Nawagtangan tungod sa sala. Nahinayang ka sa Diyos. O pinaagi ini ang Diyos nagpagkatao. Nagpagkatao. Ang kausapan nasa human nature side. Ang sa iyon, pinaagi sa iyang pagkamatay, ang dignidad na nawala, mahibalik o makumplito. Why? Genesis 4:26. Himo kita sa Diyos. Sumala sa iyang imahe. Klaro kayo? Pagkaalin ko sa tubarubanan. Klaro kayo? Huwag namin sunan, bisan pagbayan ni Kabisya, ang ilang pagmamahan, si Brad Stibuti, na kinusara sa Tigong Pilipinas, si Branso, ni Bantin, sa ilahat. Pero si Brad Stibuti sundan, relax niya ako. Nga naman, halaan naman ako ang Tigong Kamaturan. Nasabta naman ako. Ikaduha, doon ako'y nabasahan sa GC, ang singular person of Jesus Christ is identical to second divine person of the Holy Trinity. Pagkakuyaw niyo. Pagkakuyaw. Mao kini ang pagturuan nga dili iya sa simbahan nga Katoliko. Kaya naman, nakabasa kayo person of Christ, kanang single person of Christ. Dito ba na isa na Agustin? Ang si Jesus, si Kristo, usa ka hypostasis. And always remember, doon ay maingon na ang hypostasis, same as person. Pero ako ng palawaman kamay. All beings, talang total, all beings, hypostasis. Pero, persona siya, kung doon siya, intellect and free will. Sa pa, kung si Kristo, usa ka hypostasis, God and man is one Christ. Sa kapaday, ang persona ni Kristo ay sulat, compound in divinity and humanity. Di ba nakuha? Di ba nakuha? So, God and man is one Christ. Kung sabay ito bang ni sa Agustinana, becomes the single person of Christ, God and man. Identical na sa single divine person, na si Kristo as man is a creation, as God, He is the second divine person of the Trinity. Equal with the Father. Same substance, essence with the Father. Si Kristo isip tao, ubos sa amahan. Isip Diyos, tupong sa amahan. Isip tao, di na mahitamo na identical siya sa single divine person of the Holy Trinity. Kaya sa Biblia, nasa home ang Diyos, dakila kaysa mga tao. 14 Hulyeso. Mga na may sunan, kung ang ilang paturuan ma-align sa teaching sa Iglesia Katolika, mamahimo na silang si Iglesibo. Magkahibos sa lahat.
Apan kung maghimo ka doktrina, sumala lang sa ilang opinyon, di ko na mahita mo na magkaiusa na. Ang kamatuoran, magpabilin na kamatuoran. Kasagaran dia na mga area, mga bishop yan, mga pare. Lalo si President Corfilitman, na ay video ay sunan, na ay video. Usa ka pare, nasa safety national, pero nila ka pumisyon sa nan. Nagtutlo na ang Diyos kuno, sa lihang nag-incarnate, dili na pure spirit. Nigamit pa ang San Juan 1:14 o ang pulo na himong ulod. Pagkada kong irihiya na, wala, alam mo yung nagpagalit ang hato. Bisa ka pa hindi ka bishop? Ipatawag ka mo lang, nagpa-out dito may ipatawag, kaya ang dito, aking pakita. Tulong man agapan, tulong man aga pare, doon sa Davao. Ang sa Davao, sa'yo na ang Jesus died in His humanity. Ato ibutang abstract ang humanity. Ato hindi mo concrete as man. As man. Jesus died as man. Wala kayo sunan na kita magpabilin ka sa kamaturan. Doon kayo sir, basa-basa na po. Pero inubalan sa mga pakampo o pagpapos. Mula si Ratso, nakaingon itong dili basta-basta. Kanang iyang figurative ligaso, ato lang na ito ba? Kanang figurative. Si St. Cyril of Alexandria, naingon, St. Cyril of Alexandria, understanding the whole by the part. Klaro ngayon. Understanding the whole by the part. Subukin mo na, figurative mo na. Si St. Cyril, nag-discote siya sa taon, sa ihang nagkasalaan taon, naingon ng Diyos, sa abog ka gikan, sa abog ka pauli. Sa abog ka gikan, sa abog ka pauli. Ang ganag ka, referido mo na sa tibuok taon. Ka, second person. Ka, tibuok taon. Apan naingon siya, ang kalag sa tao, wala magikan sa abog, kundi nagikan sa Diyos. Sa mga sabta ang kinatibukan sa iyang bahin. Understanding the whole by the part. Kaya ngayon, kunyata naman, gigamit mo lang sa Athanasian Creed. As additional soul and body is one man, so God and man is one Christ. O hila sa Council of Trade, God died daw na, God died. Pero kung ibang iabante, apply to Jesus, not as God, but as man. To suffer and die are incidental to human nature only. Sabta ang kinatukan sa iyang bahin. Figurative na. Mula may sunay na klaro pa sa kahayag sa andaw. Mula may sunay na dito ko sa banko, nakaroon ako nga mas maayong ako na lang kung gano'n ang issue. Lalo man, kaya may kuna kong akong dagong, not to extend, nga dili ka mo dipinsa sa kamaturan, kundi katong ito ni Bradshaw na buwag ni Sayawa. For how many years, ang atong hitapik, puro gaday, atake si Katoliko. Kasi maayong ha kung mabuwalan lang ka, konstanti, wala i-renew, atong balikan, tutuan. Pero kung mapadayon sila, pagkakaw sa siya, o pagkakata, wala'y panahon na isunan, wala'y panahon na makaimong dito, ma-post ko na po sa social media, CPCP versus Council of Trade. Nga naman ba? Naman sa kapikisis nila, lahat ng krido, tanan ng mga doktrina, dogma, krido, literal. Krido ha? Literal. Atin ang judgment. Akong ibasa, akong ginutukan. Ang judgment nyo, literal. O niya, kung atong literal ang naas niya, hindi ka ba tayo na to? O sabihin naman na to,
mahimot ang kandi ko, karnero. Kaya mo pinabasa. Dito mo, gawin dito lang na, di ba? Diyos kanya niya, sa Apostles' Creed, nagalingkod siya sa tuo sa amahan. Sabi na ba? Nagalingkod siya sa tuo sa amahan. Sa Apostles' Creed, figurative na, mabasa rin mo, figurative. Kaya nagalingkod siya sa tuo sa amahan. Pero sa catechesis, literal man, firma sinisipin. Saan na lang ito sa'yo? Ang half-truth, hindi nila siya mahimong tinatibukan. Mura na kamunggay nini nga maghapak, hindi ulang dahon, ibili ng sama. Kung magbasa na dito ng isunan, pilihan na ito ang kamaturan, ang kamaturan at ang pilihan, atong isalik ko yung sa'yo. Magkayabot ka ka. Kinahanglan niya ang nakasuwat sa tibuok libro, puro kamaturan. Klaro kayo, sa ito ay ang usa ka hypostasis nga mao si Kristo, true God and true man. At the same time, kining God who assumed human nature. Huwag kayo pag-usap. Palitan ako ang divine person. Nagpakatao ko, nahimo kong tao. Sa ito pa, God and man. Tao ko, pinamo ko human nature. God and man is one twice. Una na kung mabasa ako sa Biblia, asman, muingon ko. Akong ihatag at akong kinabuhi, nanghatarin niyo. Asman, same person, as God. Doon na kayo katungod sa pagtuwa ini. Nagkaroon na, usa ka kansyon, apan duha ka, malaglahi na kinaya. Klaro ba? Klaro na ko'y dagal na komentary. Kanang unang Timoteo 5, medyo man si Kristo, as man, not as God. Kaya siya man, di ba? Diyos ko, nga nung bibiyaan mo ako. Siya man ang nalilaba. Siya man ang iparinwala sa Diyos sa tao. As man, not as God. Sumala sa atong komentaryo. Juan 8:40. Ako'y tao. Nga nagsulti, minus kamaturan. Same person, kaya ko naman ko'y tawagong kinaiya. Same person na nagsulti. Pero as God, bukal ninyo ang templo. Same person gano'n, bukal ninyo ang templo. Tungod kay sa ikatulong adlaw, ako ay pamamuno. Sa may teologi klaro, ang templo nagpasagot sa iyang lawas. O, as God, as man. Usa sa mga teaching na isunan nga akong nakuha o nakita, Christ is a composite person. Kung nagabantay mo sa Facebook, nag-post ko o boiler. Ang katong boiler na akong i-post, ang pangalan ko, composite boiler. Usa ka boiler, apat duha ka managlahi nga function. Maka-produce 16, pinaagi sa exhaust, nagikan sa main engine, kung magdagala. Kung hulong ang makina, sa pilto, doon na siya burner. Nga maka-produce siya kung 16, composite boiler. Ang duha ka naglahi ka kinaiya, dili mamahimo, nga magsama ang ilang buhat. Kung si Kristo gipatay siya, tawang kinaiya, nakabilin siya, nabuhi. Kung ato yung buksun, ang kabaturan, magkabumot na. Kaya naman, it is correct understanding. Ang tubag ni Marasupan, no. Ang tubag ni Father Vincent Serpa, yes. Kung saan na, dili man siya isip ang isyu karon. Ang isyu karon, catechesis versus Catholic answer. Sa organ wapay sintisipo. Kanang only human nature right, kanang sa Council of Trent, page 55, are incidental to human nature only. Gito ka ba na siya puro? It is true to say that God died for us. Though only human nature right. Why? Kaya ang second divine person, wala man na modify. Ang Diyos
omnipresent. Anak asa talang lugar. Omnipresent. Anak asa talang lugar. Ang iyang pagka-omnipresent, part na siya sa immutability of God. Ang dili pagka-mausap sa Diyos. Part na niya. Sa dihang nagpakatao siya, sa dihang nagpakatao siya, napabilin siyang anak asa tanan as God, isip tao, anak asa langit, o anak asa Eucharist. Mabasa sa libro. Gikan pagsugod nga ako nagbarog dinhi. Hangtod karon tanan nga mugaw sa pagbawa kay sunan. Referensya na ako. Mauna nga dali kay ta makakita sa sayo. Makabantay ka sa sayo. Kaya naman, wala ko'y mata. Nag-diferensya. Wala may sunan na napasalamat ko sa mga video ni Bishop Bacton. Kaya Bishop naman ito. Duha naman sila. Branso, karon Bishop Bacton. Sa katapusan na iksunan, dito sa pasasok, naay mo share to ba? Sa katapusan, usa lang yun. Ang atong una. Doon ay laon nga pagtuon. Karon kan isulti siya pagtuon, ilang naging glorified. Namatay ang divine person. Nga mao si Jesus. What I sumpakan. Because Jesus is a divine person. The second person of the Holy Trinity. Incarnate God. Pero atong timan-an, usa sa mga gisulti sa atong simbahan, si Kristo, ang persona ni Kristo, malitok nato sa lupa. Take note ha, ang persona ni Kristo, malitok nato sa lupa. Ang persona ni Kristo, ang persona ni Kristo, malitok nato sa lupa. Una, the nature of the world, na ang iyang nature, simple. Pero simplicity ba? Nagpumpaw, huwag na siya masok. Una, yung masok, pati yun ang mga simple, eternal. Sumala pa ni St. Gregory. Divine person, it is a name indeed, eternal and without time. Simple. Pati na to. Another, kanang gitawag ko, usa ka hypostasis. Sa hypostatic union, God and man is one single person na mao si Kristo, God and man. Muna na ang proper na itong gamiton, sumala sa Council of Trent, Jesus is the proper name of the divine person incarnate. Proper name. Yan na akong divine person. Mura ba ganun ko rin namatay ba? Namatay si Juan. Kinsa na namatay? Human person? Wrong. Ang namatay, si Juan. Mula sa vision chapter 6, kinsa ang namatay? Who died on the cross? Jesus Christ. Di tayo mag-result. Why? Because Jesus is true God and true man. What nature he died? In his human nature po, he died as man alone. Saint Pope Pius X, Catechism. Kini siya, usa siya ka butang. Apan, bagyo na ito sa duha. Kung inyong kanaon, ayaw siya kapila, rectangle, di ba? Rectangle na. Pero kung tanaw sa Rio, circle. Usa ka butang, apan, bagyo na ito sa duha. Because God is immutable. Why pag-usap niya? Wala may sunod na bisag asa ta balik-balikon. Watay ka ito. Because the truth is in us. Yan ba, Bishop? Okay na, Bishop. Ipatawag mo ni. Kaya kung ipatawag mo ni, tanawag medyo, Bishop. Tanawag medyo, Bishop. Ang Diyos, sa lihan na himong ulog, dili na pure spirit. Pagkara komunidad ko na. Naka-eskwela theology, naka-human ng philosophy.
Karon, tinunong ta na way pare na to. Pare way pare. Okay na sa kuha. Ang importante, nagpabiling kita sa kamaturan. Pero, sa katapusan ng sunan, natay pare. Di lang ta kinibalong mo atake sa atong mga kaparian ay sumapan na so ayaw atake ka ang mga pare ay sila pinili sa Diyos. Pero kung kinahanglan nyo na balik ko nila na naipin mo sa bishop, hindi sa kapungan na i-reveal na ito ang pangaturan. Kung kinsa ng tayo ang sulti. Ha? Wala kasulan na salamat sa Ginoo, nabila sa atong mahal na rin, na in spite of gamay na ta, apan atong timanan, nga kasagaran dipili ni Santa Maria, mga way grado, Saint Benedict of Lourdes, tulo ka bata sa Fatima. Di ba? Si Saint John Marie Vianney, kapinatunahan mo sa seminaryo. Mga pagsano ba? Una na sa akong nakita, sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, naalato ang tibuok kamaturan. Daghang salamat ug may gabi kay kanang. Salamat, Brad Steve Bote, sa halaw ngayong pag-aamit ito sa gandang issue. Salamat po sa pag-explain, mga referensya. Salamat kayo. Yung result, samtang paabot na ni Franso, ako hatag niya kayo ang hidayunan sa pang Secretary President. Nilain, Brother Adam Ampero. Okay, salamat Brother Nando. Salamat Brother Steve, no, sa matulunganon nga pag-isgot. Limited recollection, no? So I think for the dagdagan ng mga chapters nun, naitag ko sila, naitag pahat, naitag Plapo, Sister Susie, naitag Asal Gagupa, of course. Naitaga, apa sa sister ko? No? Sa pera ba na eh? Ha? San Fernando, ha? Uy, Brad Julius. Uy, taga Toledo. Taga Toledo? Taga Isla sa Olango. Taga Consolacion. Bugo. Asturias, Bernardo, Balakban, Toledo, San Fernando, Brother Julius. But anyway, happy ko rito sa DYLF. Ako pinunduman na sa Brother Soap about our limited recollection. We are supposed to have our speaker tonight in the person of Reverend Father Josh Cadorna, no? Pero takes na ito mga kaigsunan na hindi mag-abot, hindi siya magka-nanid because of mga hectic schedule niya. So malaki po sa ito ang pan, GC na ito mga kaigsunan rin, no? Kakasama mo, na padayan niya punta, and we are even planning to have our speaker na pari, pero when nagpunta mga kaigsunan, so mga padayon na po ang limited recollection with our speaker. Salamat na ni Brother Steve Bote, no? Na nagpunta siya sa nagpunta siya. So naman tira yung mga speakers na pala na assign na ron. So we're waiting for Brother Sok. O ako din eh. Yung speakers ko, no? Kunya, sa tulog, way usap? Ha? Wala inform? Na-inform ko wala? Inform.
Anyway, mao na itong mga kwarto din sa mga ningani karon, mga concern ninyo. Sa inyong individual chapters, sa inyong mga kuha niya, no? Sa atong pagka-safety. Sa mga concern ninyo. By the way, sa dili mga action, tomorrow at ang GMP, person visit to the Crispin. Papatanghis na sa itong tema. Sa matindi ko Crispin, kailan mo sa kwan? About the true church. About the true church, okay? Kanya ang atong uniform, white. Whether yun kans white, niya true church, no? Ato hislutan. Okay, by the way, napa si Kwan? Edwin? Erwin? Like, Edwin na pisa. But Erwin Bohol. Kani mo ito mo uban na registered. Kanya, hindi ko makapasalig, no? Pero okay lang ba? Kaya, hindi mo mga konsulta sa GMP mag-examine o adunay advance na approval sa GMP. Hindi mo basta-basta kasi ng kaso. Kadata, kuman ko, yung automatic na yung lahat ito, kaso na yun. Dili yung nana, no? So, kinahanglan mo na o prior approval before ito magkasulat na dahil pag-sure gawas, okay, analyst, Brother Win, no? Kalamat sa mong request, atong i-pre-approve pa na sa kwan, no? Sa DGMP, kahit kita nakahalala o so sa DGMP. Try lang, uman, kung magkakaroon ka o magkuhan, no? Naman si Brother Crispin, magkakuhan na sa inang mag-accept siya, kung makasya lang. Okay, any other concerns mga eksunan? Sa guba, Brother Nas Badwan, okay lang? No concern? Youth chapter na ito sa guba, Brother any other concern? Because we're waiting for Brother Sok, no? Okay. Ang atong mga taga-nila yung mga chapters, naman sila si Sister Gali. Dili sa pula po sa kuan. Marigondon sa Marigondon? O sila concern? Dili sa pa. Ha? Pahat? Ikaw ka naman yung mga concern ka. Ikaw yung pwede. Wala yung concern? Sa inyo hatay. Number 2 sa... Wala ka na. Pahat ka istoryahan. Pahat? Rajun. Asa ka pa yun eh? Si Brad... Rajun Aliglo. Si Brad Si Brad Paul. Si Brad Paul Belosis, Brad. Brad Paul Belosis. Brad? Si Rajun lang. Kuhanin siya na ni Eternal. Internal. Atong... Tapos sa kamilang si Brad. Brad John. Ayun. Brad. Ako yung nagkastos. Brad. Siya yung Brad. Siya yung existing pa nga. Activities niya sa pa. Existing activities. Sa kanya po. Salamat Brad Adam. May gabi mga kaigsunan. Kami di ay ikan kami sa Pahat chapter. Ako mga kauban. Isa ang alamot sa mga taga-Pahat. Ako naupaw pero sila mga Pahat pa. Brad Ed, si Brad Lorenzo, si Jen, si Brad Rodel. Kunya ang among muse. Si Sis Susie. Ang kusog kayo musumba. Nag-invite naman siya ng sumba ko na dito. Ito si June Areglo, isa sa mga officers sa Pahat chapter. So, Pahat chapter is bago pagudbi na ako bago pa may natukod. Pasalamat din sa mga sa mga opisyalis na mga taga-POS, no? Si Brad to, no? Si Brad Song, nandiyan na, si Brad Adam, siyempre si Brad Jong, si Sisa Susie, gusto ko ba yung nakaot to? Okay, so, actually, tungkol sa kabarko na ko, wala pa yun ni speaker dito. So, ongoing akong practicum ay para maka-move na po din mga kabaring speakers sa ito. So, manay tumungpo na mo dito, no? Kay para dito na ba sa Lapu-Lapu City, na ay merkado dito, na ay mga laing mga tinubuan, na si Pangayo, si Panokon, si Kunya,
magbuhat, masing paminggan nyo. So, muna akong tumungok tiguha na amo ni silang maadto, no? Niya, amo po silang maka-preach mi dito sa merkado, kay para kung sa gani, makadibate mi, pero sa pagkakaroon, no? Kay wala pa po yun tayo mga speakers tayo, ang atong tumungok tiguha, makahimot ang mga speakers. So, ongoing yung practical dito sa pahak. No? Kaloy sa Diyos, no? Nanatay mga kaubanan nga i-prospect ni Brad Jong ang mahimong mga speakers. So, mga activities nato dito sa pahak is, syempre, umabot ang tawagan niya atong feeding program o sa mana, no? So, sapit sa 23 sa March, no? So, hopefully, makakontribute sa atong feeding program dito sa Marathon, page, Kamal Brandeni, Brad Benny. Onya, syempre, ano na po tayo ongoing grocery. Syempre, every time na natay Bible study, na yun ang Holy Rosary, no? Ako yun na siyang unahon. So, ongoing yan po na. Salamat akong si Susie na kagunay na nag-remind sa ako na before ito mag-Bible study, na yun ang atong Holy Rosary. No? Onya, upang mga activities na to is syempre, ang atong mga obligasyon po sa atong sweet domain, ito na atong kalimtan, ang atong mga contributions po, syempre, kay mga po na nagpadagan sa atong organization, kaya wala man tayong mga pondo naman. So, operate lang ang talan ng mga chapters, labi na ang sector 2, no? Kay para padayon ang atong pangalagad, padayon ang atong panabisyo sa Ginoo, malipinsahan natin ng pagtuo, o kita magpanasigol sa kanunay, no? So, in behalf ko sa Pahag Chapter, dalang salamat sa dawag na namo diri, first time namo diri sa USGR, although, kuhan ko diri sa USGR, graduate ko diri, pero karoon pa ako nakabalik tungkol sa CFD. Dagang salamat. Thank you. Alright, salamat kayo, Brother John, no? Brother John. Okay. Kumilang sa San Fernando chapter, Brother Julius Lawas. Do you have any concern? Okay na? No problem. Okay, by the way, yes, dito ta sa Konsolasyon, mga kaigsunan, sa bukid sa Konsolasyon, dito sa Apollo galing, dito ko na tayo buha, mga kaigsunan, dito ang President. Kaya last na ito nga Sunday, nahuman ang pwede topics, no? Kanya, nag-establish kita dito o chapter sa galing Konsolasyon. Ako na na-post mga kaigsunan. So, I hope kapilo na sila sa prayer tungkol kay kining chapter pa itong mga kaigsunan na diyan na ito ma-atulog, ma-close mo nito, no? May nahinin na pukawa, may nahinin na gawatan. Pero ako hindi ka hinabi ang presidente, willing kayo siya mag-eksunan niya, kiniyaan, yan yung baton sa imo, mahimo, na adunay sila regular Bible study sa manila niya kinibuhat o ang regular nila na meeting. Because that is very important in any organization, no? Kaya meeting is the lifeblood of an organization. Without it, it will really die naturally. So bisa pun sa organization mga kaigsunan, much more sa itong CFD, no? Na kailangan ito constant meeting. Wala eh. Excuse me. Daghan na ba ako nalimitan na atong mga kaigsunan, no? Na nagdungan ng Bible study sa December hapon sa CFD. Kunya, they're inviting sa CFD sa Cebu na matin sila ang meeting mga kaigsunan sa ma-conflict, no? Ma-conflict ang meeting, so we have to give priority to our Bible study. No? Kaya, hindi naman kita na-conflict na sila, may conflict sa mga Bible study. So, ilang ito yung conflict mga kaigsunan just to bring our members to their Bible study also. The same time, the same day. So, na we as Catholic Faith Defenders Cebu,
nahanglan nga barog ka, no? Sa atong pag-asay di Cebu, niya di ta pa da sa lain-lain, no? Nga mga invitation, offers, whatever. Kay barog ka maka-excellent sa kanaturan. Okay? Kanya sa atong watay OMPH chapter, sister, Kasi Brad Bennett, wala. Ang Cordoba na to. Kumusta ang Cordoba chapter? Marigondon chapter. Oh. Okay. So, no concern. But anyway, mag-excellent while waiting for the result. No? Any other concern? Wala. Why not concern? one Brad Bennett, Sister Rose. dati ang sa mata, umad sa convention. Very student. Dili po ito kapit sa sister na sa pagbuto siya sa May, May, October man to. Yes, Brother Dan? So to, Plaza Independencia? Oh. Oh. Alikan ba? Aron mo yung tingos. Yan, makita ko yung magbago mo. Nagabi. Dito sa Bohol, ako na subahan, si Father Darren Tigano. Magsige na sila paghagit o Bible study o niya debate. Ang tanan ng mga membro, suporta kay Father Darwin. Sa ako nakita diri sa Catholic Faith Defender Cebu, ang atong mentor, doon na may programa sa Plaza Indonesia, ikuha na itong permit, Merkules o Domingo. Pero ako nakita, tagsay masahag na musupport niya ito. Gawas ni Presidente na ito, kaya doon naman ay dako na ibuhaton. Dapat punta sa ato kining mga kadakuan, doon na yung mga inaanak, public debate, public all-in Bible study diya sa Plaza Indonesia. Akong suportahan. Imagine, ako, bisan tinuod, hindi ko fully Catholic. Yan ang doktrina against ko. Pero, bisan pamilya ko fully Catholic, si Brazil, akong suportahan. Naapopin niya at ang Domingo, pero kanin yung mga nawa, dingon pa mga sabat, tinuod masad, tagsarang ko makita dito. Kung namay mga ito dito, makidibat at ustikas, hindi ko suporta Brazil ba? Imagine Brazil, itipuro na. Icon debater na, atong suportaan. Ang makita sa mga tao kasi so, huwag natin usahan. Di ba? Kasi Brazil siya pag-inaroon, amay suportaan tungkol sa kataas na experience sa pagpangalaga isip Catholic na defender. Atong suportaan. Kaya ang makita doon sa Bohol, kasi Brazil huwag natin usahan. Kaya sasanay ko doon, hindi na ko i-focus sa tumangan ng presidente, kung ikaw na makuha ba na halos dito makita ang kabahin ni Brazil. Tapos Brazil, pero biliblo pa ni Brazil, kaya bisa kang ilusan ka sa dito, kauban ako, kuban pa dito mga kaubanan, nalilig mga simbi, na ayon si Brazil, libaro, nakigbago, kung nagpabiling, kabisan siya mag-ilusan ako kaya sumuro ka sa kuban, nagpabiling siya nagminsahe sa kung sino. Wala pa kaya natin sa Brazil. Kung kanino, isang nasapa ko, puntahan ninyo, kaya ako kaya po. Okay. Dahan, salamat, Brother Dani, no? So, yun, mag-excellent. O, paano? Ito, sa itong tao ni Brother Dani, we have to support, especially sa mga ignorant na dibuhato na ito sa CFD. Kay, kung ano yung mag-excellent, sa Brother Sok, diya sa Plaza Independencia, kada Domingo, no? Na Domingo na po ay Merkulis. Merkulis ba? Domingo. Kaya ang doklat na sa WHP mga kaigsunan, alas 6:30, no? Ito alas 7:30. So, para si Brother Dani, nanawagan na if we can go for to read the Nusok during that Bible rally, no? Or Bible study.
publicly mag-action ang sa plus and evidential na. So, the better, no? The better na maka-ato na. Okay? Sir, kaya ano si Brother So, natin budget, ano ito eh. Gamay na, kaya actually natin ni Brother So. Yun siya na ato. Naliwanag ko na sunod, Sir, sir? Ikaw na nga rin, gamay na, at may natin Brother So. Siya nga, ato na ito, suportahan nato si Branso, suportahan. In what way nga, suportahan nato si Branso, in what way nga, suportahan. Ikaw mga aspito, kung wala mo nila yung mga safety mo nato, tungkol kay, nakita nila nga si Branso is very, very expert already. As far as knowledge is concerned, he can do it even he's alone. That's it. Okay, very good. Maligrin na yung mga interaction mo kay Suna, no? Kay interaction mo yung grupo, alaw pa nga itong mga pagturunan. But anyway, itong ikaabot mo kay Suna, ato ang Lenten recollection na gabi na. That is why nagkanta na rin na, may pabay no? Kay Sabias Nagi. Because it is really, this day or this night is intended for our Lenten recollection. As I have said, we are supposed to have our invited padre in the person of Father Joshua Cadorna, wala mag-abot mag-eksunan. So, yan naman natin ipaabot atong amahan sa kitinawan. Dili ka maglanan atong sugaton sa Sikor Pakpak, Brother So Fernandez. Baik dari istana. Bagaimana kalau ya si Sister Sosin ya mulai ya the Princess of Queen di Catholic Faith kita spiritual inspired. Baik dari istana atau mga pinangga kay mga kigsoon na yan ang mga dari simpul na nawapin rin namin ito. Nga ko'y paninumdum ninyo nga tulog ka puluhaton sa kaluwasan di pangako sa Ginoo. Siya nga nga ko. Nauna, yan lang invitants. The grace of invitants. Latin invitants. Dili kay yang dikenai Latinized na to. Ikalawa, vivans. Latin dia pula. Ikatlo, perseverance. Latin dia pula. Pero kasi English nga, perseverance. 190, perseverance. Yang sa meaning nga ito, nasa ito kinabuhi sa kaluwasan, di tanang inusara. Sa pag-ibisog pagtuntog siya. Ako na ganyan na sa invitants. Abot sa mga naman, pinuro na sa invitar pa, nagadapit siya kanunay ka namin. Matagkaroon mo niya. Kasagaran sa Ginoo, na may victory ang magdapit ka na magpinatinga na ka. Kaya hindi lang pa rin na, dahil, tawag mong pahe, ano kayo, tumulong na kayo, ano man kayo, sakit ko ginawa. Muna ang mga bata, nada na ito, waktu sa pare. Yan, paano kanong do, na pare niya ay kondolay, pero isang pagdito, di kayo nakikita na puro sa probinsya, ay gumay ng pamilya, nasputahan sa dito. Pero ang busy na taas, di magkabot sa mga bata. Kaya para rin na pagtingon, ang panay na, magnaogin na siya, basta siko. Kung saan ang siko, ito ba, naihimak yun. Nakato ko sa nahuyot, sa kaparokya, niya, sa Krista ni magkala na atong mong pare din, so katsila na, kinatsila din. Kinabuhin pa sa kareligiyoso ba, ipagtingin na sa pana, na pamilya. Dagan din ko sa
Pero gibalibaran ako, pag-ayaw ako, ako na itong gibalibaran. Siguro. Pero man, bilang tala pa rin. Yuko ko rin. Mas para sa ibaran ba na ang dili na may tulog, dili na kabalibaran. Dilo ko yung bilang tanto, mga nagkakong hapon, naman lang kabayo. Kaya, pag-uloy na nasundan na kabayo, sa bukid ko ka. Di ko kabalibaran pa rin sa mga na. Kaya mauna yung usas mga sakramento na siniguro ay ang Ginoo. Na Ginoo din gusto mo mag-pray na. Ngayon ka kadawat niya. Yan Diyos ulit na kung pagka-ubisan pa, pagka-ubisan lunas pa rin. Pagkaman pagkalawatan pa yun. Ikado, kung ang importante, may nagmasakitol dito yung diyan kaninyo, tawag ka para sa iglesia. Na magaling sa ngalan sa Ginoo, aron mapasaylo at iyan ang Maralita na sa ka, himatyon, kumana, hindi nakabuka sa iba, hindi nakabuka sa iba. May bigto. Kung nakahindulso at tawana sa pamukuma, hindi yung smari. Mapasaylo niya sa, hindi man ang makakagiro ba? Sa Diago 5, 14 ng City, kung doon ay nagpasikito ka ninyo, tawag pare. Ano magbihog sa lanas Ginoo, ang pasaylo niya sa wala atong Ginoo sigurista. Natong si mga pinagatukod ng sakramento sigurista. Sa atong tanong, sa buklo ito sa Ginoo. Kaya matiga-tiga na tabo. So, padoong ko siya. Kagapatay mo ng mga retrato karaan na nayan sa ito. Yan nagkagay ng libong ng mga ayaw. Kita mo na, kung kita mo na, sa katekisis na ito. Karaan. Kung sa ito, libong siya. Ang ako may mga lalaki, iwan ba na kaniyaan, lagi na. Isulti na po siya, so, sabi mo, ako may titubyan, dahil lang may sakit ito, naan may mga pangadyo, espesyal kayo, nagkanang mo sakit ito, titubyan na natin ito. Iyan, ay mga sila, ay natin. Pero natin kita, kung nawag ka ng kinal, pagpigil mo sa nalisa. Eh, gusto ko ginawa. Kaya ginawa ko nila. Kaya ginawa ko nila. Andila yan. Yan ang puso. Asa kaya yung nila. Yan ang puso. Patay ka. Yan yung Turkey na. Ako sa huya na yung kaya ginawa na. Kung sa man, nitin tuman. Kung tuwa niya, puskal mo kayo. Ginawa. Huya na kaya. Itungkol pa siya. Kaya ginawa kong diwan kayo. Dapat ko maglawas. Nitin tuman ang tatong himating na pinta. Tidak kan, dia sendiri pun, buat pinta lah, langsung pakai pakai, kita pinta kau di puluh yang balik, penting tak pakai. So meaning, the demons, the devils are really surrounding us, closing to tempt us. The whole Asia, Afghanistan. Mana kan, yang itu naik entitas, berarti kan, sebab lu gawe yang ini. Jadi gila kan? Ya, waktu saya ikut yang orang buka, fokus baik. Orang lagi ada sekitar orang itu biasa, tapi sebagai Simon kan, paling hamil kebawa orang bukan itu. Itu saya kata. So that was motive sultanan siapa gagapik silo. Yaitu saya yang saya kalima jadi balik di obispo, dia sa apostol. Na nasa buhat sa apostoles, 9:8. Lagi pagdungan niya sa kamo, nagataktak ang English, niya, nga niya, Diyos, Jesus na pagkata, napasay mo lang yung sa doon na siya ito yun. Wala ka. Ang sunod na ito po, history na. Kung sa nag-iinig sa pagsuloy ni Santo Prophet na naso. May nagkapit. Takhang kayo yung testimonyo sa pagbukod. Mula ka, bato, natus, grabe kayo. Mula yung daos sa pagkapit sa inyo kayo. Mula na, pangalaman, tutuloy sila. Revolver sila, tutuloy sila sa mga episode. That is the act of human individual of God, the horse of Israel.
Ya kita kay Catholic Friends, depende na ta. Nabuting di pa niya dahil na to, kami. Lugar natin, pati siya ko. Napis siya ko siya. Ako, mag-exulti ka ninyo, mag-exulti. Salamat kita sa Catholic Faith United. Kaya sila nagtrabaho o panalipod sa tabaklo. Sa mas pagbigay sa sala, magbasa sa Biblia, magpamit sa pulong silo, magsimba, na para vivas. God or Jesus teaches us how to live a life, a holy life. Sa may mga holy na ito. Kaya nagkamay mo na aliw ko ba? Pero naiwa po kaya alis, hindi ako sabi na kung alin ko ba ito. Ako sa Timoteo says this, love for money is the root of all sins. Abuses. Yan nga, magkagwarta kayo sa may panito ng bugas, suka. Pero ang pag-iumas sa labi, gamot na nagkagawin. Mga na kasagalan sa mag-away, kasagalan sa mag-ayag mag-away, magkagwarta, silingan, yuta, o babae, hindi ko sa pero kung meron sa man. Sa sirap, hindi, usok. Hindi mo naging okay, batayan ninyo, lalaki. Ayaw ko yung magkakata o bapa ng babae. So, hindi na tayo bapa ng babae, kaya lang tao ko ito. Ang katayo, tayo ka kaya ito din sa sirap ka po na 96 na Diyos. 96 na Diyos. We have so many beautiful things surrounding us in the world. But the most beautiful of all these things is the beautiful woman. Kaya sa tanay, yung mga sa kalibutan, kaya na magsubag sa Andos, kailangan yung mga kakapon na kalibutan. Kung masipas na, maghigit na ng mga pangalan ito, yung paglato nito sa dirigatin, nagdumupilay ay ang mga buwag sa mga buklat na yan, nakakit ang mga tubig, na tinuro, hindi ka laki. Hindot niya sila. Pero ang homeless, pagkakasing ito, ang labing matahong sa nagtatahong. Mula psychologically, ang negosyo, pinagkakabay. Kaya kita ka ng mga kayuta, susuki. Ang iingang ibutan na propaganda niya, kumain. Hindi may takto sa kinan. Because of the attacks. Marang bantay na. Labi nag-video na na. Yaw, tanaw, kayo, tutok sa kumain, labi nag-video mo asawa. O, bantay ka. Dito na ang karasbili. We men, onay, basahan ko ng Old Testament. Even you great men in the New Testament who are celibate and practicing chastity. Kasagaman sa mga natulong o batugan, si Samson, Moses, si David, si Solomon, Abraham, pulos gildo na yung mga iluwasin ng sa ang grabe si Solomon, 1,000 kapit. Kaya sa gila at sa mga tayo kumat. Ikabil dia yang baca hari hat. Hindi pa tinalo ang hari. Solomon matawag yun. Solomon ho bagi mo siya. Kung sa bahay mo igasan ako. Labu igasan mo ako matabo na damdama. Damdama pinsi ko ko. So this is ay ito na. Ay sa kaso. Kung pundo sa buhay. Kapin sa kanila. Yet you I grab, I take out the wisdom of Solomon because of his lust for women. Siguro, kung ginagkatan Solomon sa tao, kung siya kamaulat-ulit. David, grabe siya. Paborito ng David, huwag pa rin. Basta kita sa iba pa, ang asawa kong ginagaya, sa gabi niya, who was the most difficult woman of his kingdom? Bathsheba, puro dito pa. Kalau kita mendidik itu, ya, mengunakan khusus dari saya Castillo, kita amal itu. Sebuah ada boya, kalau sebuah itu produksi, mau kami bersih bersama.
No. From now on, you are one of my wives. Sabi ko, ikan karon, ikaw sa sabong kasama. Wala ko lang ito. So, hihugutong na minister niya. Sige, David. Hindi ako magandang bibuhay. Naman, huwag ka kaila sa labang na ito. Wow! Huwag ka kaila. Simula. Kaya nagbubak ni mo na isululisa sa lubang mo rin, matulong sa lubang. Daghan na kayo nagsama, nag-uwang ka. Ikaw at nag-uwang na kayo sa kastigyo. Siya yung mawag. Huwag din gibawas. Diyan. Dili gabong nga nagugong mo ng bayhanan ni Santo. Tiniraw na siya. Magigaway ko niya. Magigaway ko niya. Yung bagay sa gubang ko niya, ito na school pa nabiyahe. Naman mga ito sa stukada sa Korea, napwente ko po pag-higim Korea. May natiklawa sa bagay pa. Kita sa pila ko teritoryo. Grabe, pero then, he was killed. He died. He battled alone. Tungkol sa kasina. Tungkol sa David, di ko ba? Di na mukaw. Nilaman ng tubig, nabuwag, nanan yung upak. Bakso, nakita niya, sure, hindi nila niya. Wala ka, balik ko na ito ka, feeling bibans, how to live a life. Nga balaan na ito, ampo, hindi naman ayaw, ginag-ilis nila, ayaw kasama, ampo, hindi na, sinasa na, tuligo, huwag ang daw, yang begitu, bisa pun kelawat. Supihan ko kamu, nalao jika selagi. Arti apa sih? Ya kan. Bukan maka kamu mengikuti mau kenapa itu nih kena puhi boleh kita bisa. Bukan kenapa yang aku diskusikan anak pengawas. Satu perkubian. Tu kelawat kan aku, kuyuk kudimu, ikaw kuyuk na. Ikaw. Di sekarang kita terluasa. Imagine, every moment kita berkata, nah Kristus itu dia berkecil sekali dia luas sekali. Aku yang lebih tahu. Orang yang hidup aku bisa bikin anda kata tiba. Yang perseverance, yang bertahan baik. Sekarang masih berat. Perseverance yang benar. The perseverance is the highest gift of God to man. Pero makakalaman pa na. Isang sama ka atake, isang sama ka pintaw, sama-sama pintasyon, suko kita, try kita, dia na sa iyo pinta. Walang endurance, vivance, o perseverance. Dami ng perseverance. Doon ay nagkam itong mga kapag itinda, ng mga sikat na kayo pinila. O sa Kabisayan, ako natagpuan, mga hindi kayo magkatag kayo pinila. Grabe mo sa buhos, kubriya, mga dipati, bisa ko sa mga akay. Kapag itin naman, circulating naman itong masyawang na ito. Itong napudyo sa atong suminat. Very guwapo, yung guwapa na ito yung asawa. Ya doon may ibig yan na may sarap yung asawa. Doon may ibig yan na daga, nagkarasin lang niya, kadamagin, tuwagin ito maghanap. Pati niya ulit ako. Nagkikong pa kayo sila, why? Ito ay huwag na kayo, kambihan mo yung natin ito. Pero, yun ito. Kung ako ng parin ng lahat. Siya pa ako asawa. Sa laki ba? Kaki mo yun. Ako kayo may sulta na. Kaya naman mo siya kabugo. Kaya kita kan sa sigawa, anak ko sa praise the Lord. Sisters, all the women here are my sisters. Magandang mga bata, you are my children. Mga isurong ko lang ng buhay. Hirap ng lantos, ito, buwak tayo ng last area of history. Buwak ko kasi meaning na. So, wala ko yung pag-kumito. Invitan, iban, niya, perseverance. Dapat niya na ito, pag kinabuhi, isang kukuta na pag kinabuhi,
Dia kebaru kayak dia. Maka kalau di rumah atau pada rumah di Chicago itu kan ya. Gato na po sa bagyo din ibigan na po kasi naghahanap sila. Kaya sila ay katulad. Nakuha ko tulad. Masarap ang tao. Dia pagkabok mo dito kaya i-speak ka how beautiful bagyo is. Bukid niya po. Ay, siya sulok-sulok na yung kanayin. Kaya nito po silang climate ba? Ikaw. Ito kaya hangin. Ay university. Ay dagkong kaya dito sa bagyo. Pero bukid ka. Ito kita ng das. Kaya kung binantaw sa bagyo. Award kayo yung kagaya mga kanagkabar dito nito kaya kanawa. No. You will not really enjoy the somewhat the surroundings, the environment. Pero, ikaw po, kaya mga signboards, dahil na kayo nasa magkatutog yun, ito na mga signboards ba? Pero rin mo po, ito yung signboard yung harap. Dagang kayo itutulungan ito sa bagyo. Pero ang signboard, nagpapilin sa sila, okay ito ang bagyo. No, tawag yung apprentice signboards. Observation, Catholic Catholic. Makaluwas pa sa tao ang umpisal? Yes. Di ba ang Diyos naging nga, ako rin magkapasaylo sa salat, wala yun. Kung sa ito ba? Nain ito ba ang Catholic Catholic? Kaya naman sa Mateo 9, 6-8. Ako siya katawang paralatiko, ingon Diyos. Anak, ngayon mo mga salat na pasaylo na. Tindog, ngayon ka na. Tindog tayo ma. Ingon dito mga kritiko ni Kristo, usa. Kapasaylo ka sa sala. Why magkapasaylo sa sala ako sa Diyos? Sa Marcos 12. Why magkapasaylo sa sala ako sa Diyos? Pero kaya sa mga yung Isaiah na so ang tao. Ingon, uy, ingon si Kristo. Kapasaylo na yung sala. Ito. Kaya ang gahong pagpasaylo sa sala kung yung reaction ng tao. Ang gahong pagpasaylo sa sala, hitugyan sa mga tao. The power of forgiveness is given by God to man. Yan din sa mga. Mga power. Asa mabasa? Kung Pedro 5, kung Pedro 2, kamu ang bingaling ang katawan na pagpili. Kamu ang patong katawan. Stone, rock, o gamo mga pare. Napusulis mga pare. Niya sa mga 22, o si Jesus, nihuyok sa mga pusulis ng mga pare. Gawata na mo. O bisakin siya sa lahat, hindi pasaylo, napasaylo na. Bisakin siya sa lahat, hindi pasaylo, wasa na pasaylo. So, ano pa, may kaya ka. Diba? Isa na. Nasa mo pa sa? Nasa Uswi City, Isioso. Kasi akan sa kasi kung may Buswi, labaw ng pare. Sa Kareas 3, si Buswi, labaw ng pare. Labaw, bisko pa. O ngayon susuyakan, sa iri ang Diyos ng masaya. Pero nga, hindi ito ka ako, kami isukit ka ako na ng masaya. Kung nasa ka, nanugit. Kaya pare lang din. So muna ka, kaya po pasaylo sa salat, ihata sa Ginoo. Ganito sa pasaylo ninyo, pasaylo. Sila. Muna ka kita, kailan kaya ito sa Ginoo? Okay, how could you know actually that we are forgiven, that you are forgiven? Kung isa ka, isa mo kung bro, pasaylo ka. Hindi ka bagay ang tao sa mga kasahan. Nato ka sa kaya tapos daw, sigit dito, gusto ka, isa ka na kung gano'n na tinig ka sa. Pero ang gusto mo ito, pero matagal mo yung bumbong ito, ulit na lang ito. So, tuyo ka lang mo sige, dugo lang ito, kaya sa ilo ito. Waman! Muna na pare, yung kaya 3 powers. Power of admonition, power of solution, power of giving penitential. Gahong ko lambda,
gawang pagkoselo o gawang pagpolitisa. Mo pwede ito po dito. Si Nathan, hirugtong ka niya. Hirugtong ka kung silo. Kapag ka ng sama, pinili ka silo, hindi ka silo. Suling biya, hirugtong kita ito sa amunisyon. Karoon, ito sa ilo ka na. Pilipensya. Limpay ka karoon. Kaya ayaw ka ka. Bukan mo. Limpay ka karoon. May mga anak na lalaki mo. Hindi na mahipo. Siguro di ka gulay. Ayaw na nagbuha. Mga nagkitak ka. Hindi ka pa sila. So, ang hindi mo na yung matan mo. Admonition. Malabdan mo na ulo. Absolution. Sa ilo. Hindi ito. Philippines. Kuya ito. Pag-iwan niya ginoo, kagasa, ikupisaw ko ako sa diriktahan mo. Imo kung ipusa nilo. Di mo natin doon, iya na ito assumption. Ano pa sa ito siya? Walang ito kayo mario ba? Yan ipada sa complete healing. Complete healing of the spirit. Complete healing of the body. Then absolution. Dumong kiniya. Pero, iklaran na po kanito. Pasaylo ka na sinisa. Ang Diyos ay pasaylo. But a way of the sacrament. Kita mengatakan politik media, kenapa kita berkelawar? Main pada mengenai usaha Eucharis. Kalau orang sama atau bisa, lalu satu. Ini makin yang bisa kata semua, ini makin yang kesal kata semangat. Kurma kalau bisa kan, dihukum kesal, dihukum tidak ada kesal. Bisa kita tidak bisa. Kalau kayak dunia seks akan sempat barrier itu. Karena ini sa studi yang saya bakat mengenai tidak sih dia ini mungkin lagi bisa dia ini masih tahu itu nah tuan karena dibuka terus juga mengesah nah itu urusan itu bisa laku apa itu orang bukan ini dengan kehasil sebenarnya tidak di sisa di rumah ni hukum misal sa semana na yung dalawa sa kabuan, yung dalawa sa domingo. Sa katuig, bisa na sa kausa sa katuig. Dili kinang na bisa ka. Napag kinapusan niya, napag-iingin sa simbahan. Ngayon ang simbahan. When you commit sin against the Lord, but you did it because of inevitable problems that guard you. Nel guri kung situ. Bot sa mga na puragat sa simba sa nagbuwag ng simba. Yun ang parang na mo sa dikyo lang. Kung dito mo tawag na gusto dito, ang kinusimba. So kita to. Maramais niya doon. Practice. Nagating ka pa mga hindi na lang pawin. Di naging tutor ka ako. Kasi kung para, huwag ka kasi. Di mo editor kuya ating presidente. Gusto mo na pala. Gusto na po ati kayo, di mo editor kuya at imposibilya. Gusto mo na pala. Wala kayo sala, wala ka kasi ba. Kaya ang katulian nagpubog. Wala, di ka kasi tumigo, kailangan na kasi inahan ka. Yung malasyon, tinaglang nga na aga. Kung masih berdoa pada minggu, doa tak sah. Cuma tuloy mo trabaho ko sa mina. Dia kada domingo di required your 100% present. So to ang sa dalam sila, mina. Wala kasi po pinaka buwan. Pero wala ka sa. Mula ng pulihan mo sa kabuwa. Dili kaya sa blista. Kaya hindi mo binito man, kuya na ito sila. Sakay tayo ka, susunod, puro pa rin yung gawa mo ni. Gapan ang kulit, hindi ko dahil nga steward. My dear brothers and sisters, a very bad news. Why? Because the Nazis, legions, are out of and pilot decides that we shall name somewhat listening class.
En atrás mo na i-pray sa iwan. May mukit. Di man mo na nagdaro mo kina. 3 minutos. Hindi mo rin usap ko ba? Sini. Di ko siya hindi nagkaking panika siya kasi sa mo. Pero iyan na nagkipasulod. Gusto siya mag-upisa pare. Lebih na karo 3 minutos lang. Kisaway upisa lang dia. Okay pare. Maramang may na. Ini to kuya. Kung sabot niya, kung sa imong tuyo sa pagtumag sa kagamuhaton, pero na alin na dili kabugan, wala ka tuli ito ka. Kuliah, okay para sa may kumisalan mo. So crash! Kaya gilid sa mga kumisalan mo sa lahat ng Pinoy na pasay. Pasay. Muna the absolute mercy of God in someone emergency. That in normal ways are someone cannot be applied. Hindi siya. Kasi yung kumisalan na ito, tuwan ko sa pangakaroon niya, crash na gano'n. Sudah pasal. Pero pagkras at bilid ka mo mamatay, bisa lagi kaya. Namay bala na sa mamatay. Ay lagi mamatay. Nama babasa ko niya sa Kristo. Ito naga salud. Brilliant pagkito sa Kristo. Yung Jesus pagkito na pare. Ini tapos korupya niya bis na namin niya namin sa motor makamisan balido ang bisa ekspresyo niya pa rin sa motor naduga doon ay sala niya naduga ato kasi para sa umpisa siya pero makamisan yes kaya mo daw simba ko yung isa, ano mo pare, yung hotel naman sa punta, layo ko yung sila, kung bisa sa akin yung choice, simba sa rin ba? Hindi siya siya, o siya siya. Muna nga na ito ka, hindi mo pinito, kuya at imposible. Hindi mo pinito, kuya at imposible. Hindi ka pagkasako sa buhato, na ngayon yung buhato, hindi ka kahiro. Ako kasi po kayo, dapat lahat naman, mawakal siya. Pero dito ka kung bisa magino, kaya kita magkakaroon sa kanya, wala ka sa atin, susino, pasaylo ka. Pero hindi kaya, tanang ka tayong rasta. Ang kalit ka tayo. Nato yung may konsumo, kaya ako, hindi ito. Ibalik sa akong demokrasya. Yan nagkatrabaho. Lipay ka siya. Kaya nagkakaroon siya kasawa. Ikswindo, puno, kinubuyo. Bugas, sultan. Magaling kami isla naman. Kaya tagwindag ko ito sa Lipay din ang po. Ang kuligyan niya. Magsayros din na yan. Takil po. Tumpag ka rin. Ang mga sa kanan. Nakautuhulog yun. Naguntan mo yung tao. Alsa. Kaso hospital. Ngayon Dr. D.O.A. D.O. Arayba. Kasi ay blood. Yan. Kalit na heart attack. So, yung magsalit, ito, ako kayo pa pa rin. May itong jogging, may itong kasiguro, boxer ka nito. No, galing-giro na. Nato yung may motilista, ika sa States, ako din. Kaya dito sa Amerika, sige mag-tinis. Nagabot sa, gasto, tinis. Kapag sa mula, di kayo siya, tumba, hayang, bumaba pa, pagdanos ng ruwa niya pa tayo. Galing kayo, ngayon, kaya po sa Gusto ka mo kung sila ito. Kung magahilat ko, pagluha ka mo luha. Uno, uring tulus na eh. Huwag ka makita sa mata. Huwag ka madumog sa duga. Huwag ka umali masugat sa kasing-kasing na kalipay. Kagita ka na silo paluwas. Yung ato na puli ng kwarta lang, kung puli na ito kwarta babae o sa nabayan. No! Stop it! Or else we abuse the mercy of God, you will die. This is not really controllable by kung tao mo. Kung tinagugaya ang sakit ko, nagkakasakit na tuwing sigaw. Pero di ita talaga dito, huwag mo na. Kaya naasa is, hindi pa. Dia kadang dia terjeros, yang tadi
Ako'y magbuot na tao. Kaso kinakabay. Ako siya'y magbuot ng matay. Dio ti rabbi del telos del nige. Ako'y magbuot sa kinabuhi. Muna, di man ay gila. Ay, pagkakon gila ako sa buhay. Kung disir siya, tumutok ko na. Salamat ko sila okay. Kubrita na dahil mas ako na po. Because you because you doctor very rare sickness of. Pero hapon nila yun, pinigil kami. Ako hindi open hand. Tayo! Lipay ko. Dua ko malipay ngayon. Ang hindi ko bayaran sa Perpetual Hospital. 300,060 pesos. Bakit ko ibig sabihin sa ako? Ako na ito yan. Ako na i-release na ako. Pero din ay vendor. Presenting na. Kuya siya. Lipay kayo. Gamutor ko, giguyod ko sa tangke ba ito kayo. Pag mag-hug ko sa chassis, giligsan ko yun. Tingin mo giligsan ko rin, tingin ko ako kumigsit. Tama yung pagkita na laptop. Subirin mo kayo, masasubirin mong laptop yun. Real tenit, ugit-git mahaya. Diyan po, yung slurs na ito. Tarawa. Ayaw ba nagligid? Nasa mo. Ako rin ko ka na-okor, dapat po kumigil. Balik ko na po, yan kaya po. How do you explain that? Why do you deny na naligsan? Ako, I didn't feel it. Kung mo patik sakit, kung mo kita po, di mo nagligid. Scouting ko kaya kaya hindi kalit nga nabalik ako na murag simultaneous ba? Pag-agis ligid mo ito dito. Hindi na ito kailangan mo dito. Kaya ako na ito, ang inyong parang. Wow, magdaan na mag-ulo na gusto ko. Ito, biluhot ko. Pasalamat ko. Ikagulungan ko. Yung ipakita ko sa CCTV. Ano sa? So, ang kamamayo, sunod-sunod ka na naman. Ayaw ko na ako dito. Ayaw na sabihin dito, hindi dito ang gawa yung basketball sa ako. Kuya, no! Why kalipay si kaliputan, bisa kong sa kalipaya, makatutong bisang kamay na lang kalipay ng Diyos namin. Yung wala, yung dito ako nang makakita sa mga, kung ako magdulog, kung ako mapapay, sugal na kalipay, di ang taas kilo, paminawa na rin. Di na ito, inuwang sugal yun. Ang motor ako nakita. Uy, hindi ko alam ako. Hindi ko ako. Putik yun na, almost a kilometer nila yun. Diri na mas na ito. Ha! Sus, ringin ako. Ako na yung ginawa sa motor. Ang motor mo nagkaw kayo, diyan ko mo sa driver. Tanawa, nakita ko yung mawas, sabihin ko mo, kirig. Sabihin ko, uy, patay. Bibiyaan ako si kanan, lawin ko pa nila. Sa si kanan. Kaya ka na ko, gino, ako ganyan. Lawson, may motor. Ako ganyan, ito. Kung dito ko sa motor, ito nagtataka. Motor ako pa niya. Baka, ang bukso. Pagkagan na nagugyan kayo, bilin ko pa rin kita, baka yun. Di ba mo siya? Di ba? Kapag mo suspeta ko ba? Ako yung nasuspeta. Di ba? Una ako yung kirig na ito. Ay lagot sa puto iso. Suppose ako ito. Ligo ito. 200 over 90. Do you know? What the? Ito matay nila mo. Ito matay nila mo. Ruspa kaya ka napag gani. Hindi ka pang nanatutong. Rambut sa mga bata. Tingnan nila. Buto. Binibigit buto. Buwang tubig. Kadino ka. Purputik ini. Kung siya ka nabi, kuyo, nakandog, kayo galing kayo ito. Yo, may katapusan. Dito ka ginawa, just schedule it for 2,000 years. No. That is forever. Hangtog siya. Nandun ka diba? Kamu, kita. Usan na itong ka, dito. Invitanos, Bibans, Perseverance. Ihatag na sila na kapatid kita. Nagasalamat! Maraming gabi isa lang.
So, Steve Butte, sabi nyo. Ano yan? Si Steve Butte, among us Catholic defenders, wala kahit mo sa mga parents supports evidences kay kaniya. Kita ka naman kasi, wala na, doon ay sulti ni Steve ni Butte. Ako kami na po sa akin. Oo. Dito lang po, i-jam na kayo. Yan yung potential sa PWD. Tulog ka, mga batugan tao sa Amerika, ng Catholic Church, mga pamuntaan, ng tao na kayo. Hindi sila tulungan, sumilig kayo sa Bishop, sumilig kayo sa mga Catholic Church. Kaya yung mga God died, God died in His human nature. Muna yung gano'n, muna yung po. The person of Jesus cannot die. The person of Jesus cannot die because his person is good, divine, as well as human. It is in his human nature that Jesus died. Simple kayo. Nga, si Kristo, dalawang persona sa Desimatrenda, hindi ko matay. Kaya siya, isa ka persona na naikinahiya sa pagka-Diyos o sa kinahiya sa Pisa. Ang iyang tawhanan na kinahiya, Jesus, mo'y napatay. Dili ang iyang pagka-Diyos. He remained since the divine nature. But he remained alive. He remained alive in the divine nature. So what can say that God died, and that God died in his human nature, and that only human nature of Jesus that died, so long as one understand what is being said. Yan ang pag-usapan pala ito, usapan mo na ituro nila. Na ang persona ni Kristo, Espiritu ba? Diyos ba? Ito na yung kinigayas ko na tao kay Epistatic yun. God became man. Diyos ang tao. Kanina pagka-Diyos. Pero pag pasakit na niya, ang mamatay, ang iyan yung pagkakawin, hindi mo matay ang Diyos. Yan mo man niya, tugtugot ka ng mga na. Tugtugot ng discount, tugtugot na yun. Wala yung tugtugot ng Diyos. Daan ka. Legit kay Diyos. John Chua. Tanan na itong magkapit-depende. Kapulos na mga kapulos na mga mga ako magiging na sa stage nga. It's kapulong isilos na kay manubag naman si karong schedule sa ako. So, salamat! Ako nagpasalamat, tinawag ka ng tando kung dito tayo isang kamay na ang iwan ng ginawang na at ang isulit na mas niya. Hindi na ito ako. Kasi siya naman tayo. Kaya Napong so, keep reading for many months. Then finally, 3 weeks. Itawag ko ito domingo. Dito may salata sa Metales meeting. Pag-abot ako, lipay kayo, iso ka na sa country ko. Pag-abot ako, dito ko sige, puso mo. Ito, doon, tuloy. Hindi sa place din. Ay, books na tayo. Hindi mo yan. Mura lang yung matahan mo. May bawa ko, nagkakupisa ka. Nagkakalawa. Kadalawa sa santulan. Nagkakalawa siya. Jesus, hindi ko yung kakot. Eh, buong hindi ko magkaroon na siya. Kasi magkaroon siya ng matahan. Diba ka nila? Diba ka? Diba? Minawa na doon sa bata sa sabi ka. Ibig doon yung tingin. Ako i-angko. Nanapakan ko. How to prepare also in instance of imminent death. Ako siyempre sa pagmana ko, Lord, Lord, ngayon ang daan. Yung ngayon ang daan. Yung siya ko. Pag-aalas tayo sa bigyan, alas ito, yung kapanya ko. Imungit ka. Pagman, ngayon ito, yung hinay ko pala sa mga. Yan ginawa. Patay. Kuha siya ng kita.
Huli na mga basta. Ang grasya, nasa Kristo. Di ka magpina. Huli na mga kailangan. So, Brother, itubyan kung gano'n mo sa imong makabot. Kaya ito ba ito? Salamat kayo. Salamat kayo, Brother Sok. By the way, sa dili pa na ko, ibalik nyo na ako sa itong closing prayer. Ako rin may bao, Sister Susie Labunaga. Karong March 17, palihog ko, isagin mo lang. At yung kita bayad sa ticket. Ito yung bayad sa ticket. At yung palihog ko, mayroon na representation coming from St. Cebu, no? Because, lima sister, lima. Kami mo na family dito sa Talong, lady, no? So, I hope na doon ay lima, at least 500 pesos ang per head na, pero apila ng lunch. John Pilda, si Jose, si Bersin, si Gulgas, mura na ito may ipan. Gulgas natin, pagka-Gulgas, may pinita ko diyan. Ang nawin lang, ay pamilya ng sister. Yan, ipalistan nito na ikay, kaya pala yung mga bayanis. So, di na kumagura na ha? Okay. Sige, so, wala may concern. Kung isang ko yun, tapos may pinutikso na. By the way, namay nahasa, namay concern. Sister, Sander. Ayan. Ako, bisibisi pa sa sungan ay. Ngayong gabi na nung tanan. Itong pangutanan ni brother, in what way, ito matabangan sa Banso. So, ang dalamdagan sa Ginoo, ang hingin sa Ginoo na iampo ito si Banso. Or, dapat sa atong yung presensya, hindi siya naghatag ko, no, pag sa pagdudunan, naata dito. Kunya, kung dili mo kayo magkaato ka mo, kita, prayers for her, for him. That's all. Okay, salamat sister, no? Pagpapatan sister. Sister. Okay, so important yan, prayer o sa mga teksto na, no? Sa mga teksto na katong inabuhi as safety mga teksto na kay matod pa ang atong mga paglayo ko, mga pagkampo, walay distansya, no? Tungkol sa Ginoo mga teksto na. Okay, yan. Tapos, maybe naman, nandun ka mga teksto na, mga puta, alam sa itong katapusan na hindi nga itong recollection. Kapag dati balik ko na so, alam sa pagkampo. Mga puta, sinawat sa mga Espiritu Santo. Ginong Diyos, langit na babahan. Ikaw na tibuma ka na. Huwag punong, hindi mo pagkakawa sa mga kumpugma ka na. Nagising mga anak. Kung sa nangayo ka, huwag na. Hindi bahandi, hindi tulog ka na. Hindi mo butang, hindi tumbas sa mga bugma. Ingor ka, kung bugma ka kanako, kumana kung nasa. Gaya sa sunod ka na. Para talawas. Kung makaangkot sa buhay lain sa naman. Ngayon ka ba sa naman sa mga pagkanyong ka na. Hinawag ka na maupok na ng kalap kasi ka. Sa pagsanaw kasi mong pagkakit, hindi ka sa iyo. Pagkakit sa Diyos. Hindi ang itubuhay nila ka. Sa pagsaling ganin mo, pagili sa mga pamilya. Ang asawa, anak, subo, ikana, na sila sa mga panalangina. Sa presensya na mo pagkakalina. Ginong Diyos, hindi ka na ituboy, iwas na magtumas, iwas na magkalina. Karoon at sikilang ko, pag-ibigay mo rin ang usan. Amen. Salamat sa mga. Sana, kung si Espiritu Santo. Amen.